Sure na po yan, ha? Okay lang pagka umuukyat. Tectonic plates. Tara lang, namit pa tara. Tara lang. Kuya Elmer, sigurado kayo wala nang pataas, ha? Ay! Sorry. Sorry, napalakas. Ganun po talaga yung eye ko, eh. Asan po? Dahil lang, video natin. Patingin, sir. Ayun no. Ah, ito pala yung yantok. Ito no. Ito, yantok. Di ba, sir, ano to? Parang pinapainitan para ano, mag-curve or something. Oh, ganun. Pinapainitan, di ba? Ito yung yantok. Ayan. Akala ko parang bamboo siya. Ay, ito para palang bamboo. Oh, madulas. Yeah, oy, sir, ingat. Dahil yung tuhod ko, ah. Nararamdaman ko yung tuhod ko, ah. Karang konting stretching kailangan, ah. Uy, okay lang po. Ang ina, delikado nga ito pag ano, pababa. Pataas kumakapit yung sapatos pero pababa hindi, eh. Wala tayong makapitan, ah. Dahan-dahan lang. Paside dapat. Walang makapitan. Walang makakapitan. Tanging kay Jay lapitan lang. Pag may nag-slide sa atin, tuloy-tuloy lahat pala. Ay shit. Daw mahawakan, ah. May nalalaglag yata doon. Oh fuck, dulas.
Sure na kung tulit-tulit tayo dito. Okay lang po, basta pababa na. Naku, delikado to, tatalim pa mo. Oo nga po eh. Wala kang choice. Hindi ka pwede mag-post. Shit, patay na puno pala. Dalawang bundok yung baka natin yan. Dalawang bundok yung baka natin. Ay, nako. Hindi naman ako pagod pero nagsasawa na eh. Wala pa ba tayo? Sa isipin lang natin, naglalakad lang tayo. Kasi isipin na makakarating. Uy, kakaibang puno to ah. Ay, aray. Kanina muscle, ngayon tuhod.